Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman si Katrops Danny. Ngayon mga katrops, ay ipakita sa inyo ni Katrops Danny na silipin naman natin uli ang mukha ng Mercedes Camarines Norte. Ngayon mga katrops, tungay natin. Ulan dito sa amin. Yung iba nga di nakakalot mga katrops. Gawa ng malakas dito ngayon. Yung mga jeep na kita nyo yan ang papuntang Dait. Maayos ng ilis yun. YouTube to boss, YouTube. Katrops. Nagmimili ng ginto ano? Yan mga katrops, nag-aayos sila ng ano, ilis eh. Papalitan ng ano, timon. Lalagyan doon ng timon mga katrops. Boy, naghuhukay ng kain. Dait man tawag nun sa jeep, Dait. Yan mga katrops, Dait daw. Yan, mga jeep na yan. Namasada yan, pa-Dait. Sige katrops, salamat.
dyan kuya. Katrops. Katrops lang, pwede na. Katrops TV, Katrops lang, pwede na. Lalagay nila katrops yung ano, yung timon yan, o yan, o. Yan, ilalagay nila yung timon na yan. Yan, inuhukay nila mga katrops. Lalagay nila ng timon. Mga katrops, wala nang nagaanong isda kasi ilang araw din nakalaot mga katrops, kaya gawa ng walang isda. O ayun, maraming tayo dito. Boss, yung basnig ba di nakalaot? Malakas ano? Lakas boss. Pahiyang, pahiyang. Ayan, nakabagat. Walang basnig. Walang basnig ka na. Ah, may nawawalang basnig. Ayun, 4 na araw na. Patay. Nagasaan yung basnig? Kalaan. Laki yata. Lucina. At taga Lucina. Ay, hindi man pala taga Mercedes. Ay, tao. Ilan? Taga Mercedes. 11. Raul. Ibig sabihin, saan naglaot dito? Yan po sa bayano, parte dyan. Oh, nako. Dagat. Yan mga katrops, binawawala daw basnig, oh. 11 ang trupa, no? 11. Nako, kaya pala natatakot maglaot na naman. Nawawalang basnig, 11 ang trupa. Natalbog na ba ang brief? Nakaano brief? Nakatalbong. Ganoon talaga ang buhay sa dagat, ano? Ito na po, yan na. Baka nagtatago lang yung basnig. Ay, barilis stroke. Tutoy, ingat. Talaga tutoy, ingat. Yes, salamat mga katrops. Mga katrops, ang sabi nila may 11 daw na may isang basnig daw nawawala. Tapos yung trupa 11. Naku mga katrops, mahirap talagang buhay mandaragat. Talagang minsan ay marami rin nagbubuwis mga katrops. Marami nagbubuwis ng buhay. Buhay ng may isda. Ayan, mga katrops, mabay-bay tayo dito. Ayan, mga katrops, yung mukha ng Mercedes, oh. Marami naman takot ng basnig naman. Nawawalang basnig. Isang rupa ang kay. Grabe mga katrops. Issue na naman ito sa mga may isda. Ito sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Mga katrops. Talagang pagdaragat mga katrops ay ispo. Talagang ganyan. Bisa nagsasakripisyo ka para mabuhay, magkakaganyan lang. Yan naman mga katrops.
mga katrops. Salamat sa inyong panonood. At ngayon sa video ito mga katrops ay nagkaroon na naman tayo ng panibagong impormasyon na meron palang nawawalang basnig dito sa amin. Siya ay Tagalusinan ng Laot. So isang basnig ay 11 sakay mga katrops. Sana makuha naman yung mga katrops kasi kawawa naman ang mga pamilya nun. Yan lamang mga katrops. Sana hindi wala naman nangyari sa basnig na yun mga katrops. Yan lamang mga katrops. Salamat sa inyong panonood. Sana yung mga di pa nag-subscribe ay mag-subscribe naman mga katrops. Yan lamang. Salamat. God bless sa inyong lahat. Thank you.